Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Raqi and this is Belle's Secret File. Si Belle na hindi pala makikipagbalikan kay Keisler na nagpadala rin ng kanyang secret file or narrative of the story. Kundi magbibigay lang talaga ng closure kasi maybe it's a right love at the wrong time. Hindi naman daw kailangan eh. Baka ang kailangan lang nila ay proper closure. Yung akala mo meron ka pa talagang malalim o mas hindi nararamdaman para sa isang tao pero na-miss mo lang yung feeling na may minamahal ka na partner in life. Pero hindi mo naman kailangan ng ibang tao para kumpletuhin ang sarili mo eh. Dapat ikaw mismo sa sarili mo ay kumpleto na. Kung meron mang ibang taong papasok sa buhay mo, then bonus na lang yun. Lalo na kung magpapaligaya din sila o makakadagdag sila ng kasiyahan sa buhay mo. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and viral reactions. Ito pong sabi ni Cardo na grabe. Umabot ang part 3 ang kwento ni Sender. Kapit kami dun, DJ Raqi. Shoutout po sa Serrano family at Team Looban. Undoy, Daday, Jason, Kevin Suray, Haboy, Pugo at Cardo. Mabuhay kayong lahat. Ito naman ang sabi ni Yumi. Good evening, DJ Raqi. Bilib ako sa'yo, Belle. Napaka-successful mo sa career. Kumbaga good catch ka na sa isang guy pero wala talagang sasapat sa lalaking hindi tapat. Ang laking kawalan mo sa kanya. Sa dinami-rami ng pinagdaanan ninyo ni Kai, hindi worth it. Ang second chance na ibinigay mo sa kanya, sinayang kanya para sa ex niya. Kaya tama lang na X na siya sa buhay mo for good, as in for good. Your pain is your greatest weakness and at the same time, gamitin mo yung pain na yan para wag nang balikan si Kai. You can love Kai from a distance. One day, magiging masaya ka na lang para sa kanya. Pero hindi mo na siya babalikan kasi takot ka na ulit masaktan at natuto ka na. Ibuhos mo lahat ng pagmamahal mo para sa anak mo at makikita mo na ang anak mo ay sapat na sa'yo. Kapag mahal mo na kasi ang sarili mo at happy ka sa anak mo, parang wala ka nang hahanapin pa. Kapag may dumating, bonus na lang yon. Kapag wala, okay lang din kasi buo ka na. You will heal someday. Like many of us na natuto at naging mas masaya kasama ang mga taong deserve mahalin sa buhay. Sunod, DJ Raqi, part 4 naman. Charot lang po with Harot. Hoy, wag naman kayong ganun. Wag na kayong mag-request ng part 4. Baka mamaya umabot na yung programa ko sa programa ng FGM, ha? Biglang pumograma si Raketera hanggang alas 3 sa madaling araw. Kumusta naman ang social battery natin nun? Anyway, eto naman ang sabi ni Carl. Ang mag-advise ko sa letter sender natin, tama lang yung ginawa mo na i-let go mo na. Sa ngayon, sarili mo munang mahalin mo para sa mental health mo, para sa anak mo. At patuloy lang sa pagdarasal. Naniniwala ako na may darating din na para sa'yo, magiging loyal forever. Shoutout po sa friend ko na si Marcos na nag-birthday po last Thursday at sa Bible study group namin na nag-celebrate ang 7th anniversary last Thursday. God bless and more power. Uy, thank you Carl and happy anniversary sa inyong Bible group study. Ayan, or Bible study group ninyo at happy birthday kay Marcos. Thank you. Ito naman sabi ni Joanne. Maya Pabengi, DJ Raqi, big hugs to you, Belle. Sobrang bigat ng pinagdaanan mo in the past. Pero nakaya mo at kakayanin mo palalo dahil may anak ka na nagpapalakas ng loob mo. Pray ka lang palagi. God bless. Thank you so much, DJ Raqi. Hi din po kay J.R. Legaspi na nakatutok daw ngayon ang buong Kongre Grab drivers at si Angkol na tutok sa Secret Files. Meron po kaming radyong gamit
Ito po ay ginagamit ng mga Grab drivers. Uy, meron akong winner kanina ha. Just in case baka kilala nyo. Si Benedict D. Almonte. Grab driver to. Plaka NDQ 8715. Pakisabi sa kanya may utang siya sa akin. Ay, may bibigay ako sa kanyang 2,000 petot. Pero dapat makarating na siya ngayon para maibigay ko na sa kanyang premyo niyang 2,000 pito. Makapagdala lang siya rito ng puting buhok kahit saang parte pa ng galing. Oo, kahit sa kilikili pa yan, sa pusod, sa puson, sa dibdib, sa ulo sa ano, basta, Yun yung love knows no boundaries namin. So magpalista na kayo, meron kami ditong listahan. Slagay nyo lang doon yung pangalan ninyo, detalye ninyo, yan. Namimigay kasi kami ng libreng boundary dito. Diba? Hindi lang entertainment binibigay namin, pati pera na rin, oh. Grabe, maya naman kayo sa amin. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyon na si Aris Jordan Santos. Sabi nga, 'di ba, kapag nagmahal ka, dapat mahal lang, wag mahal na mahal. Para may matitira pa sa iyo. Saludo ako sa iyo kasi nakaya mo lahat ng mga nangyari sa iyo. Para sa nagdulot sa iyo ng sobrang sakit, sino ka para manakit? Ng taong ang ginawa lang mahalin ka ng sobra. Sana inalagaan mo kung anong meron kayo. Bakit kasi may mga tao talagang hindi makontento, nakakaasar. True. Eto naman sabi ni Ate Maurice. Pinatawad mo na nga yang si Kai nung may nangyari sa kanila ng ex niya na nagdulot sa'yo ng matinding depresyon. Tama lang, Bel, na hindi ka nagpakasal sa kanya. Buhos mo na lang ang panahon mo sa pagmamahal sa anak mo. Alisin mo yung toxic na lalaking yan sa buhay mo. Dami nilang mga lalaki na ang toxic. Sabi pa ni Ate Cathy dito, minsan kailangan talagang may mawala sa buhay mo para magkaroon ng space na mas mahalin mo ang sarili mo. Pag nakita mo ang worth mo, dun mo marirealize na kaya mo naman palang wala siya. Mabubuhay ka ng masaya kahit hindi na siya ang kasama mo. Jaja Padilla. Hi kay Charles Sancho. Umabot ako ng part 3. Basang masasabi ko lang DJ Raqi, good thing ginawa mo yun. Sender! Sa mga naguguluhan sa kwento nito ni Bel, kasi karugtong po ito nung pinadala niyang secret file dati, no? May mga episodes po ito, may sagutan na si Bel. Nag-una nagpadala tong si Bel, inere ko yun, tapos sumagot naman si Kai. Kaisler yung pangalan niya dun sa secret file niya. So check niyo po yun, ililink naman ni Boy Pindot dun sa YouTube video namin kapag in-upload na tong episode na to. Makikita nyo dun yung mga previous episodes na sagot nito. I mean, reference para dito. Kasi mahalaga yun para makapag-backtrack kayo. Alam mo yung pagiging marites natin, dapat talaga in a maximum level. Nandun tayo dapat sa maximum potential natin na lahat ng mga pwede mong imbestigahan, diba? Malalaman mo. Ako akala ko talaga meron pang pagkakataon Akala ko parang tatanggapin mo ulit yung pagmamahal ni Kaisler. Akala ko talaga may posibilidad pa na magmahal ka uli sa katauhan ni Kai. Yun yung akala ko pero hindi pala. Tama ang hinala ko. At akala ko. Nagkakamali talaga tayo ng akala. Yung akala natin sobrang goods na goods itong si Kai para kay Bel. Yun yung akala ko kasi dun sa secret file ni Kaisler, parang sobrang mahal naman niya tong si Bel. Kaya lang pag ang isang babae nakaramdam na in-invalidate mo yung feelings niya, yung parang antagal mo nang kino-communicate dun sa partner mo na ito yung nararamdaman ko tas wala siyang ginawa, parang nakakawalang gana talaga yun. Hindi naman lang yun din, hindi naman din dahilan lang yung nagloko itong si Kai Isa pa sa mga bigat na rason para hindi mo ituloy yung pagpapakasal, yung pag hindi ka natatagpuan ng partner mo sa emotional state mo. Ang laking factor nun. Ano yun? Gusto nyo lang pag masaya yung tao tsaka nyo lang sasamahan? Pag taghirap na, yun ang samahan. Ganun ba dapat yun sa relasyon? Hindi, diba? Sa hirap at ginawa. Sa sarap. At tagtuyot.
magkasama. And besides, sinong nasa tamang pag-iisip na may karelasyon at sinasabi mong mahal mo yung tao tapos nakikipagkita ka sa ex mo? Mas pinaprioritize mo yung ex mo? Ano yun? Walang gunner na nagmamahal. Ang tawag doon, nagfi-fishing ka. Namimingwit ka ng maraming isda para marami kang opsyon. At hindi pwede yun. Kaya, good call. Galing mo. Sander Bell. Bilib ako sa pagiging strong, independent woman mo. From your career, kung paano mo binuo yung mga businesses ninyo, kung paano mo itinaguyod yung anak ninyo ni June, kung paano mo dinala yung sarili mo sa isang psychologist o sa psychiatrist o kung sa kanino man na mental health expert na yan para matulungan mo yung sarili mo sa pinagdaraanan mong hirap. Kasi hindi lahat ng tao kinakaya yan, pero ikaw nakaya mo at kinakaya mo hanggang ngayon. Maybe because of you have a child, and maybe because you are such a wonderful and amazing human being. Yung strength na meron ka, grabe, ang tindi. Kaya pamayanihin mo yung strength na meron ka. Normal na makaramdam ka ng takot sa mga nagkaka-interest sa'yo na parang ayaw mo nang sumubok uli magmahal. Normal na maging guarded ka pagkatapos ng mga failed relationships sa buhay mo. But don't think that you are a failure. Alam ko namang alam mo na sa sarili mo na nandun ka sa posisyon na alam mong maayos ka, payapa ka, at nasa proseso ka ng paghilom. At yun ang mahalaga. Pinipili mo ang sarili mo at patuloy na pinipili mo ang sarili mo. At never kang matatalo kapag pinili mo ang sarili mo. Yung sinabi mo kanina na I love this person so much that I lost myself. Hindi kasi talaga magandang sign yun eh. Yung parang obsessive kind of love. Don't lose yourself in the process of loving someone too much. Dapat makita mo pa rin yung sarili mo. Kasi pag hindi na kayo nagtatagpo ng sarili mo, mapapagod ka, madidrain ka, mapupunta ka sa isang lugar na hindi mo alam kung paano mo sasagipin yung sarili mo kasi hindi mo nga siya mahanap. Hindi mo nga siya matagpuan. I know this is a learning lesson for you at para sa mga kabisyo nating nakatutok ngayon na hindi porke may nagparamdam na bago, ibig sabihin kailangan natin sumubok ulit. Minsan yung bagong luma na yun, kailangan lang nating harapin para tuldukan ang ating nakaraan. Hindi para magsimula ng panibagong chapter with this person, but just to say thank you, sorry, and goodbye. O kung gusto mo, adios patria adorada. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raqitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Oy, tawag na kayo sa akin. Kung gusto ninyo na tumawag, live ha, 0916-529-5595. Yan po yung Viber number na tatawagan ninyo. Kung hindi nyo kayang magsulat, gusto nyo lang chumika sa akin,
Sabihin sa akin yung mga sikreto ninyong pinakamalulupit. Naging kabit po ako ng ganito, ganyan. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko, ganon. O kaya, DJ Raqi, ang sikreto ko po ay hindi po ako naligo ngayong araw na to at ang bantot-bantot ko po. O mga ganon. Pinaka malalim sa pinaka mababaw. Sige, laban natin yan. Tawag na kayo 0916-529-5595. Abangan ko ang tawag mo para sa programang Top Secrets Kabisyo. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raqi. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Mob Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Belle's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!